Good morning. I just woke up and here I am doing something flat. Something flat and sticky. Can you guess what that is? It is called palitaw. And there is a lubi. The auntie is kagud-kagu rice. Auntie is kagud-kagu rice the lubi. So now I'm going to make this. I'm going to flatten this. The ulam is? And the ulam is the okra. Oh my gosh! It is so yum. How do you call palitaw in Tagalog? Lumilitaw. Ay, grabe ka, genius akong friend. Diba, lilitaw naman talaga to? Lilitaw, lilibog, lulubog. Lilitaw, lulubog. Ay, gana po. Nag-ano siya, nag-slide. Okay, dahon na. Anong bahay gamay? Kawas na yung angkol. Ay, the most favorite uncle Favorite angkol in the world. in the world, the whole wide world. Paborito pa niya sa iyang mami daddy. Wala po yung baligya diri nga kana lang po o kana lang kinilo bitaw nga hindi mo isaksak sa imong undan nga nang ipis na. Manila na ang. Ay, kanang ano, kanang doldol. Dili Kahit mo kanang doldol ante. Dol ka tong kuan lang gihapon. Wala pa na. So we're doing this. I don't know how to speak English na. Put na lang. Pero na lang motor diha. If you don't know, this is glutinous flour. Have you know glutinous flour? Yeah, glutinous flour or sticky flour or sa tawag ng pilit. Pilit nga ginaling. Malagkit sa Malagkit. Tagalog. Oh, malagkit. Tapos nilagyan ng water, binasa. Tapos ginawang balls. Tapos i-flatten. Hindi talaga ako marunong magtagalog. Oh my gosh. I-flatten pagkatapos i-dip sa boiling hot water. Tapos lagyan na ng coconut on top and sugar. Diba? So easy. Very easy. Ibutang nga to, no? Oops! Hala! Hala na, naglutaw na siya. Oh, naglutaw na siya. Hala bro, magpilit tong isa ba? Sa may tawo mo tawagin na siya. Halag magapos pa na sila diha. Litaw lang yun. Kaya maokin nang giingat palitaw. Sila litaw. Kahit anong kakalugmok sa buhay, ikaw ay lilitaw. Kaya huwag kang Huwag kang mawala ng pag-asa. wala ng pag-asa. May pag-asa pa din hanggang buhay. Hanggang may buhay, may pag-asa. Huwag kang lulubog. Pag nakalitaw ka na, huwag kang bumalik sa Ilalim. ilalim. Huwag kang sisisi. Ipagpatuloy mo yung buhay. Paglaban. Grabe na lang. Ay, naku na lang. Paglaban mo. Hala, nag-fog na siya. Oh, blurred na good siya eh. Basta hinliho ka no? Ayan, ayan. Very good. Good. Nanay, very good. Very, very good. Lutaw na siya. Pag yan nakalutaw na, meaning yan ay luto na po. Ay, ito yung kinudkod na lubi. Ito yung ilalagay sa Kanina isa.
ibabaw na. Pariha dong sa wanon nga. Kuha naman dito siya. Na. Ilagay sa ibabaw ng kalitaw. Or palutaw. Luto na siya, mga besh. Yan. Oh, see. Picture na po kanya sa vlog niya, ma'am. Kanina ra. Yan. Gani kaya ko niya picturing nga kagod ko. Yan. Ang uncooked this one. Saan man ni ma'am para mabutang ko. Nagsataksa ko na siya og buwan butang ani. Karon mabutang sa plato. Dili mo pilit sa plato te. Butang sa ano. Sa taksa na siya og butang din. Usa gikan ani usa atong sa sesame. Pwede na naitapok-tapok. Ano niya siya nagpilit.